Mr. Chair, Honors, may dalawang uh, parte po ang aking uh, paglalahad. Una sa 990 kilos ng shabu at pangalawa sa 42 kilos shabu pilperage. Here under is the chronology of events as well as uh, actions taken by me. First on the 990 kilos. October 8, 2022, 1.15pm. Nakatanggap po ako ng tawag mula sa... Aking uh, chief, Special Operations 4A, pulis sa Colonel Julian Ulunan, na nagsasabing may nahuli siyang may nahuli silang pulis, pinig, at nakarecover ng 2 kilos ng shabu. Dalawang kilo po, Your Honors. Sa mga ala, mga alauna pa lang ng uh, hapon, Your Honors, nahuli na po si Mayo dito po nagsimu nagsimula, ang lahat. Ang pinakaunang uh, procedural lapse kasi ang nakasaad sa batas ay kung saan na ang ay doon na rin i kasama ang mga witnesses. Hindi po ginawa ng operating team yun. Pero baka po pwede tingnan na uh, tingnan din ang committee ito dahil kung sumunod sa nakasulat sa batas yung operating team Hanggang doon lang po sana ang istorya na to na may pulis na nahulihan ng dalawang kilong shabu at dinapo nahuli yung 990 kilos. 123 PM nagpadala po ako ng mensahe sa noon ay uh, DPT Chief PNP for Operations Police Lieutenant General Benjamin Santos Jr. Good PM sir for info we just by busted 2 kilos of shabu involving one PDIG personnel. We will be filing appropriate charges if he will not cooperate and point his source for follow-up operations. Mr. Chair, Your Honors, nabanggit po sa naon ng mga pagdinig. Ang anti-drug operations po ay talagang hindi transactional, kakaiba po sa ibang krimen. Ang nangyari po talaga sa field, nangyayari sa field ay di po huminto ang operasyon. Pag may nahuli halimbawa na buntot ng sindikato, hinahanap po kagad natin ang koneksyon niya, koneksyon niya sa ulo. Sa halip na ipalam kagad sa buong mundo na may nahuling buntot. 2.37 p.m. Nagpadala po ako ng mensahe sa dating CPNP, General Azurin, at sa kaniyang command group, base sa report ng Chief SOU 4A. We just located sir, more or less 500 kilos of shabu. I am proceeding to the area po, sir. Dito po nangyari ang pangalawang violation, ang pilferage. Nagnakaw po ng shabu ang operating team sa panguna ni Lieutenant Susungko. Kasama ang team niya sa IEPLD. Mabuti na lang po, Your Honors, wala ako doon nangyari ang pilferage. Baka nakabaril pa ako ng sarili kong tao. Ang pinagtataka ko lang po sa SITG 990 ay bakit dalawa lang po ang uh, restrictive custody nila pagkatapos ng i-report. Samantalang isang team 'yan, uh, anim. Ang involved what, what you team, sino yung anim? Yung team ng IPLD Honor. IPLD, sino-sino yon? Team uh, lead uh, team lead by uh, Sergeant Ribosora, Katarata It Alzar. Continue. 3.44pm, sumagot po si TDCO sa mensahe ko noong 1.23pm. Sabi ni Chip, larga. 3.59pm, dumating na po ako sa crime scene at nagpadala agad ng uh, pictures sa dating si at sa PNP Command Group. 4:21 PM. Nakita ko po si Lieutenant Colonel Glenn Gonzales ng QCPD na pumasok sa crime scene at tinanong ko siya bakit nandun. Ang sagot niya ay alpha ko sir ang ginamit sa operasyong ito, dapat ibigay mo sir ang reward sa informant ko. Hinami na po ni, ito ni Lieutenant Colonel Gonzales sa kabilang hearing sir sa Congress. Your Honors, na siya ni Sergeant Mananghaya at Ribosora tungkol sa reward money. 5.34 p.m., ipinasa ko ang sketch report ni Colonel Oronan sa ng SOU 4A papunta kay dating CPNP at sa command group. Sa naturang report ay si Ni Atadero lang po ang uh, nakalagay hindi na muna nilagay si Mayor kasi po may mga sa mga oras na to may panukala na si Kernel Ulonan at uh, Kernel Ibanez na may makukuha pang mas malaking budiga ng Shabu at si Mayo ang makapagtuturo. I was just too presumptive on the re regularity of my uh, men's performance of duty, Your Honors. 6.30 p.m. dumating po si TDCO, Police Lieutenant General Santos at tiningnan ang uh, mga ebidensya. Nagbigay din po siya ng mga payo kung ano-ano pang mga dapat gawin. Bago siya umalis, pinaalam ko sa kanya kung may gagawin pang pinaalam ko sa kanya na may gagawin pang uh, follow-up operation sa mas malaki pang buliga ng siyabu at mga baril. Sumagot naman po siyang, okay, paalam mo rin kay uh, Chip na ginawa ko naman. 7.42 p.m., umuwi na po ako sa bahay. Pero bago ako umalis ay kinausap ko ulit sila Kernel Ulunan at Kernel Ibanez. Na okay na kay dating CPNP ang follow-up operations na gagawin. Sinabihan ko rin ang ground commander ko, Police Lieutenant Kernel Ulunan. Take Ito po yung pinapakita ng video ng Napolcom uh, na sinasabing nag-uusap kami at uh, nagsabuatan para di kasuhan at itago si Mayo. Pero sa totoo lang po, follow-up operation ni Honor ang uh, pinag-usapan namin doon para sa mas malaking warehouse na ituturo ni Mayo. 8:14 PM nag-message po ang dating si PNP. Sino yung main target natin? 8:15 PM Si ko po mga remnants po sir ng Kuratong Baliling Osamis Group, si Judin Francisco sir, under Coplan Dragon, which was approved by TDI. Ako po ay naniniwala, dinahin lang ni Police Lieutenant Colonel Ibanez ang hiwalay na niyang case operation plan Dragon. Dahil ito ay overdue na, pero yung budiga talaga ni Gonzales ang gusto niyang ilaglag. Dahil nilaglag na rin naman ni Gonzales ang bata niyang si Mayo. 8.25 p.m., sumagot po ang dating si PNP. May guidance dyan is we file the case pa rin. Siguraduhin ninyong makuha yung main target. What, what, do you mean by you file the case pa rin? Against whom? Kakasuhan pa rin po si uh, Sergeant Mayo, sir. Continue. 9.32 p.m., Tumawag ang dating CPNP uh, at nag-otos na i-cancel na ang follow-up operation at i-secure si Mayo dahil baka maglinis raw ng dumi si Police Lieutenant Colonel Ibanez at patayin si Mayo. So what what do you mean by that? Nagdududa na si CPNP na takatayin si Mayo ng kanyang boss na si Ibanez? Yes, Sir Honor, ang nasa isip ni CPNP is uh, baka maglinis daw ng uh, dumi si Ibanez at patay niya si Mayo. Continue. 9.34pm, tinawagan ko kaagad si Police Lieutenant Colonel Ibanez at sinabihan ang otos ni Chief na huwag nang gamitin si Mayo. Tinawagan ko rin kaagad si uh, Colonel Olunan nasunduin ka si Mayo. 10.44 p.m. Tumawag si Kirnil Ulunan at nagsabi na nasa kanya na si Mayo doon sa crime scene. Kung ano na mga aktual na nangyari sa crime scene, Your Honors, umpisa nung uh, umu umu umuwi ako at uh, 7.42 p.m., ay wala na po akong personal knowledge. Si Kernel Ulunan na po ang naiwan sa crime scene mas maganda siya na po ang magkwento. Again, Your Honors, masyado pa akong nagtiwala sa mga taong naabutan ko sa pidig. At hindi uh, ko pa sila masyadong kilala. Dahil uh, nung sa operasyon ito, dalawang buwan pa lang ako uh, sa pidig at the time. October 9, 2022, 12.48 a.m. Nag-message si Police Lieutenant Colonel Ibanez ng sketchy report na nahuli na si Juden Francisco kasama ang pitong bodyguards. Pero isang baril lang nakuha at wala ang budiga ng droga at mga baril na napag-usapan. 1 a.m. Pinuruan ko ito kay dating CPNP pati sa command group. Mr. Chair, Your Honors, kung may tangka po akong i-cover up kagaya ng pinagsasabi ng marami ay di ko na sana ni-report ang nahuling 990 kilos ng shabu. At di ko na sana nakasuhan si Mayo at si Atadero. It is a fact that the arrested suspects, caretakers of this 1.32 tons of Cebu, were charged in court and up to this moment are in jail. As to the differences of the timeline surrounding the 990 kilos case, what matters most was what mattered Most to me at that time was that cases had been filed against the caretakers of this 1.32 tons of Shabu. Yung sinasabi na meron pa rin nakawan bandang alas 5 ng hapon habang uh, nandun na ako at ay uh, di ko na po alam yun. Pero pwedeng mangyari yun habang ako yun nasa second floor ng uh, building. Inamin naman ni Major Salmingo sa House of Representatives hearing sa tingin ko po mga personal belongings ni Mayo nga ngayon. Where is Salmingo? Tupo ka dito. Continue. Yun po. Inamin po ni Major Salmingo na niligpit niya yung uh, uniform ni Mayo at uh, ibang kagamitan pa. Yun po ang tingin kong nilabas ng alasing ko ng hapon at hindi na po droga yon. Please take note, Your Honors, Deputy. Uh, Deputy po ni uh, ibanye si Major Salmingo. Sandali ah. I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Bong Rebilla. Thank you, Your Honor. Please continue. Please take note, Your Honors, Deputy ni ibanye si Major Salmingo. Kaya para di sila sasabay pare-pareho, pilit nilang tinitwis ang katotohanan. At ako pang tinuturo ni Major Salmingo na nag-utos daw sa kanya, samantalang di, di ko, pa masyadong kilala, Your Honors. Sa mga oras na yon, ni Katiting, wala po sa isip ko na paligiran na palako ng mga kasabuat ni Mayo sa crime sa crime scene. Doon po sa sinasabing report na ginawang, ginawa pang arresting officer si Mayo at kay Judin Francisco na may kaakibat pang recommendation para sa award, hindi po ako ang nakapirma doon sa report na yun, si Kernel Libanis po. Sa tangka niyang matulungan ang bata niyang si Mayo. Pero hindi ko po inaproban yun. Hindi ko na in sa higher headquarters ng PNP. Baka yun po ang tinutukoy ng NAPOLCOM na tangkang cover-up. I admit, Mr. Chair, Honors, that there are lapses in our entire operation, but such uh, judgment calls and procedural lapses were done by me in good faith based on the reports of my men. Nalaman ko lang na may nakawang nangyari, Mr. Chair, Your Honors, limang araw pagkatapos ng 990 operations. Ay si again limang araw po, Your Honors. Pagkatapos ng 990 operation.